today's ulam recipe, ginisang upo with pork. Ang ating mga ingredients, upo, kamatis, karne ng baboy, bawang, sibuyas, mantika, asin at vetsin. Ilagay na natin ang mantika. Spread lang natin ng very light sa kawali. Isunod na natin ang bawang at sibuyas. May lakad kasi ako, kaya pinagsabay ko na ang paglagay ng bawang at sibuyas. Oh, may nangingialam na naman sa ating pagluluto. Kapag medyo golden brown na ang ating bawang at sibuyas, ilagay na natin ang karne ng baboy. Haluin lang natin ng very light hanggang sa masunog. Char! Lagyan na rin natin ng asin para lumabas ang moisture ng karne. Oh, tip number 1 yan ah. Antayin lang natin medyo ma-fry ang karne ng baboy para mas malasa. Oops! Tip number 2. Oh, ayan. Medyo sunog na yung karne. Naprito na pala yung karne. Isunod na natin ang kamatis. Haluin lang ng bahagya hanggang maluto ang kamatis. Lagyan natin ng konting tubig para hindi masunog. Antayin natin lumabas ang lycopene mula sa kamatis. Spell lycopene. Kamatis na lang. Medyo luto na ang kamatis. Pwede na natin ilagay ang pinakamagalang na gulay sa buong mundo. Ang upo! Lagyan na rin natin ang asin at vetsin. Dagdagan natin ng tubig para may sabaw ang ating gulay. Halo-halo lang, besh. Parang emosyon ko ngayon. Halo-halo din. Char! Hugot 101. Commercial break muna tayo. Habang inaantay nating maluto ang ating gulay, turuan muna natin ang ating chikiting. Multitasking kasi tayo mga besh. 3. Kinain ni Puring ang sagi. 4. Wala bang itlog ang pagong? 5. Lumusok si Bong sa ilog. 6. Kunin mo
7. Masarap ang talong at munggo. 8. May nangyari masama kanina sa tabing dagat. 9. Nagluto ako ng adobong kangkong. Tapos na. Ayun, sakto. Luto na ang ating gulay. Masarap din pala ito samahan ng pritong Gigi. Kain na tayo! Before this video ends, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli!